Hi guys! Welcome to my vlog. It's me, Luwilyn Halasantonesa. So guys, nandito kayo. Dito ka ako ngayon sa Bukid kasi naghahakot kami ng beaker ng niyog para maibinta namin sa kuan. So, dyan lang kayo guys. So, sana ma-enjoy kayo sa aming bukid at ma-enjoy kayo sa inyong panunood dyan. Check the mic and make sure it sound right, boys. Hi guys! Inay! Putang ulo! Buwan mo ako muna! Sila gila yan! Putang ba kayo? Ayaw ba kayo na may patalo? Ayaw ba kayo? Wala yung mapak na samok. Patayan pa ganun. Amrod nga amaw. Sa mana? Bula. 5 daw dali. Ada pita dagi butang nimo.
ubos sa ulan niya. Kuya Gigi, ilang. Sa YouTube nito eh. Wala ako na ikot. Gamay ra ni.